Welcome to Bastos Gang TV! Katawa na ay kabalaka! Na inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron. Hello mga katawa, ngayon po ay sisimulan na natin ang BSG Challenge. Ito po ang ikalawang laro ng BSG kung saan ito ay puto ka na. Ngayon po ay i-introduce ko sa inyo ang mga sasali sa larong ito. Team A, which is Team Katawa, Darren, Jean, Benna, Sheena, Angel, at saka si Juvie. At ngayon naman po ay ang Team B naman po ang i-introduce natin. Ang leader po nila ay yours truly, and followed by Jolly, Kara, LB, Ila, at Pat. So ayun po, simulan na natin ang laro ng BSG Challenge! Go! Simulan na po natin ang pangatlong laro ng BSG, which is itlogan na with talong. Kailangan po nilang ang itlog na ito, kailangan po, paunahan po silang makarating sa dulo. Tapos after nilang yung itlog makarating sa dulo, ibibigay nila sa kasunod na laro. Paunahan ang makatapos ng laro.
malaman. Dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.